Day 2. Ito na. Tawa ko sa imong ano ba? Dengue fever ba jud ka? Nagkatawa galing nagkatawa ang Kelvin. So, palit na. Naguna-una lang. Search na lang. Palit check burger. Ambal. Ada rin. Okay na siya mga badi. Naka-recover na yung lawas. So, taas na yung platelet. Like 120 na. 120 na yung platelet. So, pa-recover na. Wow, price. Ano yung naong? Magpalit yung burger mga buddy. Let's go. 1 hour later. So, sirado sa Jollibee. Sirado ang Jollibee mga buddy. So, wala tayong mapalitan. Mission failed. So, kita na the screen. Oh, price. 1 hour later. Walay price. Oh no! Okay, sirado tanan. So, mission failed. Ano itong reaction niya? Sabay reaction niya. Sirado man. Sirado na nagparty man din siya. Ito eh, tuyok na niko. Andong palingki. Kaya Gmall, turil ito sa Gmall. Ay, hindi na sa turil ito Gmall. Gmall to palingki to Rasal. Wala, sirado. Puro mga isaw. Saan? Kau lang kat mo tos? Ayos lang. Wala ko. Sikat mo tos? Tulog din mo itong pala. Matulog ko mag-iip. Napukaw lang ko nito. Wala ko na yung parang ikukukaw ko. Voices. Kung saan yung voices mo ito? Pwede na sana yun. Init man na. Hindi ba kung may good? Ganun mo mapukaw.